나타나줘 너 난 Hello mga beshi, welcome back to my YouTube channel. For today's video is titingnan natin kung ano yung laman ng mga box na meron ako dito sa bahay. And tara! So ito guys, meron ako dito Peppa wallet. So bigay lang ito sa akin ni mama. Since di ko na siya ginagamit is dito ko muna siya nilalagay. Then second is meron ako dito bigay sa akin ng aking kapitbahay. Hi, shout out sa Ate Grace. I miss you. Ito makeup kit. So ano bang meron sa laman ito? Wait guys, hindi ko mabuksan. So, ayan. Ayan, kung gaano kaganda. Nagamit ko na rin siya. So far, sobrang ganda nito. Makeup na to. Then next, meron tayo dito makeup pouch. Ayan, dito nakalagay yung mga makeup ko na minsan ko lang siya gamitin. So, ayan. So, ayun yung mga laman. Meron akong blush on. Siyempre, sponge. Mga brushes. So, dito ko nilalagay yung mga makeup kit. And then, kailangan, kunin ko na lang siya. Next, again, is wallet. Na naman, hindi sa akin ng ate ko. Pero, sira na. So, hindi ko pa rin siya tinatapon kasi mahalaga siya. Laman ng wallet ay kung ano-ano lang naman na papel. Picture ko na pangit. Bigay sa akin ng ninang ko. Thank you sa'yo, ninang Id. Shout out sa'yo kung nanonood ka. Ang laman nito ay mga pictures ko. Ayan. So, picture ko. Yung birthday ko to. I think, I'm 19 doon. Okay, next is puro wallet lang ha. Next is wallet again. Ayan. Bigay ulit ito sa akin ni mama. Wala na tong laman. And then, Captain America. Kung mapapansin nyo. Gano'n ka-cute. The next is Cavite State University lanyard. So, ayan. Extra ko to. Kapag madumi na yung isa. The next is meron tayong ampaw dito. So, since pag may nagbibisa ng ampaw, hindi ko siya tinatapon. Kasi wala lang. Gusto ko lang siya ipunin. So, baka sakaling may magbigay ulit sa akin. Thank you po. So, next naman ito ay order ko sa Shopee kasama ng mga brushes ko. So, panlinis ng mga brushes. Ayan. Hindi ko po ito nagagamit. Sobrang bago pa. Baka gusto nyo, PM na lang. Ito namang aking brow class. So, ano to? Order ko din. So, wala nang laman. Minsan ko lang siya magamit kapag trip ko nung eyebrows. Then next, meron tayong, ayan, student handbook. Ayan. So, sa mga Cavite State University na pasok dyan, siguro naman meron kayo nito. Next naman, ito, sa video. Video ko to. Pero wala na ngayon. Napasok na yung video ko. Next naman, certificate. Okay, certificate na nagsaseminar kami sa school. Ayan. So, mga naipon pa pala dito. Next ay meron akong keychain for Manila Ocean Park. Ito yung time na nag-field trip kami nung OJT namin sa Tagaytay City Science National High School. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, yun yung nabili ko lang sa Manila Ocean Park. Ang laman ng isang box. So, ito, sa kortina namin to, hindi kasi nila to nilalagay. Next is shuttlecock. Ayan, may nagbigay lang sa akin ito. Sira na rin, pero tinago ko pa rin. Next, meron tayong belt dito. So, since hindi na ako masyadong nagde-dress, tinatago ko na lang para hindi siya mawala. Okay. Next, ito, ayan. Phone case ko dun sa Alcatel Flash ko. Since sira na rin naman yung case, sira na din yung phone ko. Then, ito, pinagawa ko to. Thank you po. Then, next, ito is, yan, lagay na salamin, pero ang laman, iba. Wow. Next, meron tayo ditong, ayan, hello phone card. Pero ito yung mga listahan lang naman. Kay mama ata to. Pero nakatago. Ito next, ayan, may pouch dito. Tingnan natin kung anong laman. Ayan, wow. Ito, yung cellphone ko. Second year bilhin din ako ni na mama kasi nalaman nila nag-top 1 ako. So, ito yung gusto kong regalo. Hilig ko pa sa keypad. Syempre, mga high school life. Kasi sira na rin. Naupuan ko, nabasag yung screen. Nag-block na yung screen niya. Next, ayan. Hindi ko naman to ginagamit.
Ayan, may pangalan pa. Pag Christmas, nung may Christmas tree pa kami, nilalagay namin ito pang design. Okay, dito tayo sa next. Okay, another pouch na naman. Puro pouch yung laman. Nakabox na naman siya. Next natin, wow! Salamin, ayan. Siguro bigay lang to sa amin. Next naman ay, ayan. Anong laman nito? Wow, wala. Wallet lang. Bigay lang to sa amin. Galing from Hong Kong. Ay, uno. Uy, binili ko pa to. 75 pesos. Pero since hindi na naman nagagamit. Kasi luma siyang version. Next, ayan. May pouch, ano dito, blush on to. Nasira. Another shades for summer. Alright, another cell phone. Mga hindi na ginagamit. Sira na rin kasi. Kay Papa to. Keychain from Hong Kong. I love HK. Ayan, pang pilik mata. Then, keychain. Ano pa bang laman? So, yun lang yung laman nun. Next, pouch. Ayan, may pouch again. Wow. I think it's liquid eyeliner. Oo nga. Liquid eyeliner. Wala nang ink. Charger. Ayan, charger, connector. So, dami ng connector sa life. Hindi na alam kung anong gagamitin. Another pouch, pero sira na. Then, ayan, connector again. Then, nilagay ulit ng salamin dito. At ang laman ay, nilagay ulit ng salamin, pero ang laman ay, connector again, puro abubot sa life. Ayan. Ayan, charger. Then, ito yung sa computer. Yun ang yun naman ang ating next box natin. Baligtad pa. Tanan! Ayan, bigay sa akin to ng boyfriend ko. Shout out sa'yo. Ang Christmas pa to binigay. I don't know what year, pero thank you sa'yo. Ang effort mo gawa. Ayan, puro letter yung mga nakalagay dyan. Puro sulat lang naman. Next natin, ayan. May nakalagay. Merry Christmas. Ayan, puro ganun ulit yung laman. Tapos picture. Wow, thank you po. Super effort. Sure, complete the puzzle pieces. So, nakalagay lang naman dyan ay happy anniversary. Ayan. Next naman is may pa-banner. I think ito yung, birthday ko. Ayan, thank you. Thank you, super effort. Super effort niya po gumawa. Thank you po sa'yo. So, sa mga binibigyan kayo ng mga letter at kung ano namang bagay ng jowa niyo is itabi niyo. Kasi memories yan eh. Hindi niyo naman yan makakalimutan. So, yun lang yun naman. Puro picture na binigay niya. Thank you sa'yo. So, halo-halo yun. Marami pa yung bigay sa akin. So, nasa ibang box na. Yung mga laman ng ating box. So, kung may mga bagay kayo na importante sa buhay nyo is itabi nyo lang yan. Kasi memories yun, diba? So, thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. And see you to my next vlog. Bye!